channel and now you see me, it's me! Howwood! So for today's video guys, gagawa tayo ng video at ang video yung gagawin natin ay magluluto tayo. So hindi talaga siya actually magluluto, hindi tayo gagamit ng apoy. So para mag-prepare lang tayo guys. So ang i-prepare natin is appetizer. So ang appetizer na i-prepare natin is CANAPE. So ang unang natin gagawin syempre is ipapakilala ko sa inyo yung mga gagamitin at yung ingredients. So ang unang ingredients natin is tuna. Ayan, tuna. Then sunod is mayonnaise. Then sunod meron tayong pipino. Then may konti tayong asin. Then maglalagay din tayo ng konting paminta. Then lalagyan din natin siya ng konting sibuyas. So meron tayo dito isang malaking bowl at meron din tayong spoon na panghalo natin para... So ayun, simulan na natin guys. So ito na nga guys, simulan natin. Ang una natin lalagay is itong tuna. So dapat ang tuna natin is durog na durog para matakasya siya sa pita. So nakikita nyo naman guys na may pita at hindi ko siya nabanggit kanina. So doon natin ilalagay itong gagawin nating spread. So ayan guys, medyo anuhin natin. So gumamit lang ako ng tuna inaka. Nilagay ko lang siya sa bowl para organize siya. So ayan na nga guys. So ang susunod natin ilalagay is yung mayonnaise. So dapat yung tuna nyo guys is tuyong-tuyo siya kasi yung tuna na inakan, di ba, may oil pa siya. So parang ang pangit yung tignan. So ang sunod natin ilalagay kapag nahalo na natin ang mayonnaise at saka yung tuna is ilalagay natin tong sibuyas. Konting sibuyas lang guys, pampalasa lang talaga siya. Konting sibuyas lang. So, lalagay tayo ng konting asin. So, iodize yung ginamit ko guys. Yan. 2 pinch lang ng salt. Yan. Then, pampalasa lang talaga siya guys. Then, maglalagay tayo ng paminta. So, ang pamintang ilalagay natin is hindi siya ganon ka-powder. Durog lang. So, 2 pinch of salt lang. 2 pinch of pepper lang din yan. So, pampalasa lang talaga siya guys. So, maya-maya, tapos natin haluin na natin. Yan. So, ang huli natin ilalagay is yung chinap ko na pipino. So, pipino is cucumber. Yan, malagay natin. So guys, bago kayo gumawa ng mga ganito is, kailangan nyo muna maghugas ng kamay. Yun yung pinakang-importante. Tsaka kailangan, yung mga gagamitin mo is malinis. And sanitize, syempre. Ayan. Tapos na natin gawin tong palaman niya. So, ilalagay natin sa ibabaw. So, ang next natin gagawin is, ilalagay natin siya dito sa You don't know, babe, when you hold me and kiss me slowly, it's the sweetest thing. And it don't change. If I had it my way, you would know that you are. You're the coffee that I need in the morning. You're my sunshine in the rain when it's pouring. Won't you give yourself to me? Give it all. I just wanna see. I just wanna see how beautiful you